Hello po mga kaibigan, nagpadala ang Backyard Mango ng mga fresh na mangga. Kaya ngayon araw, tatikman namin gamit ang iba't ibang sausawan. Itong unang classic na sausawan, asin at sili. Ay! Nalaglag. Wow! Crunchy ah. Yan yung classic. Parang nasa Pinas lang. Sarap ah. Sarap ng mangga. Favorite namin tong sausawan sa probinsya. Okay, try natin. Bagoong at sili. Sarap. Wow! Ang sarap ah. Siyempre, Bagoong lang. pinaka-popular na sausawan, bagoong. Parang Ginisang street food lang. bagoong. Ginisang bagoong. Maalat. Sarap. Sarap, diba? Tamang-tama sa lasa ng mangga, no? At itong last na sausawan, ito yung recommendation ng nagbabenta ng mangga. May patis, may bawang, sili, green onion, may konting sugar. Kaya tikman natin to. First time ko i-try ito ah. Wow! Ito yung sili. Ang daming flavors, ah. May matamis, may maanghang. Parang first time ko makatry ng sausawang ganito ah. Wow! Alam mo Madaming flavor. Parang new level ng mangga. Wow! Kaya maraming salamat po sa Backyard Mango sa masarap at fresh na mangga. Kung gusto nyo din po ng hilaw na mangga or pwede din pong hinog, i-visit nyo lang po ang website nila, Backyard Mangoes. Nag-ship po sila nationwide. Mm. Sarap. Salamat po.